Hello po, Ate Kapit. Biglang shoutout kapatid ko. Gandang tanghali sa inyong lahat. Hello. Ayun yung magsilitaw dyan ah. Yun. Yun linsag. Thank you. Maraming salamat. Nagiging Virgin, biglang shoutout. Pusang ligaw. Tres Cantos.
Hello, Miguel, shout out. Namin ko. Hmm, namiin ko.
Yun pusang ligaw. Naliligaw na pusa. Bakit kayo naliligaw na yun? Five like Miguel Shot at was Jacob Tibiher. Tambay lang host, nasa work na. Thank you po, maraming salamat po sa pagtambay. Jacob TV. Super. Ate Art TV, thank you, maraming salamat. Ate Art, tamsak host. Thank you po, Ate Art. Ate Art.
Thank you, Charlotte TV. Ate Laila. Nagbabanlaw ka. Tulog pa. Ate Laila. Nasa ano pa, nasa work. Natutulog pa. Mega love shout out Laila. Wake up TV. Thumbs up na. Kudo na si Tama kawan ka. Mas. Busy pag umaga nasa work na taga kasa. Walang tulugan, sabi ni John. May tila gising niya. Like 8 mega shout out was hello po Ate Joy, kapatid Dick. May kasi sa baba nadidinig yung ingay nila. Kaya minimute ko. Mga nagagawa ng project nila sa baba. Mga ng pamangkin ko.
Madilim na naman ang panahon. Huwag kang tumalon at tilay, ba mapilayan ka. Ate Carmina, maraming salamat Ate Carmina. Thank you po sa pagpunta. Angat program. 7:40 in the evening. ₱155. Welcome po. Thank you po. Maraming salamat po Ate Tusok Host.
Ate Joy, yung may galog shout out sa iyo host. Thank you. Maraming salamat. Tina. Sis Marian, may galog shout out. Ate Egypt, ikaw. Paangat program si Bin 45 PM PH. I thank you what to join my member. Super chatter Gcash I will give you. Permanent banana start 125 peso. Vince TV official bagong team lakad. Ate Egypt. Inom tayo ng sabaw ng buko.
Rose, Morana, nag-live shoutout po. Junjun pusang ligaw. Naligaw ang pusa. Ang pusa ni Junjun naligaw. Kape, Tantan and Lula. Then. Tantan and Lula. Then. Ate Mitch. Samsak po. Thank you. Maraming salamat, Ate Mitch. Ate Mitch to Ate Mitch. Si Ate Ina. Hello, hello. Ano yan, Ate Mitch? Patamsak lang po. Salamat. Yan. Ate Chi. Chi, lokal vlog. Pala vlog naman po. Ma'am Rose. Thank you po. Maraming salamat.
Kapit official. Palablab naman po dyan. Oh. Palablab lang po. King Goose Hunter. Ilang. King Goose Hunter. Ay, jacket natin. May jacket ka na po, King Goose Hunter. Idol, itong tambay ko. Nasa work na. Okay lang, maraming salamat, Idol. Thumbs up lang po. Salamat. Timber Joy. Pugok 1, 2, 3, 4, 5. 5 na lang. Miguel Love, shout out. Idol Pugak.
Ugat Giving, Miguel Palablab po naman. Ati Egypt Dan, sabi ni Cafe. Patakkan kita. Lake of Simple Kitchen Dan. Ano pa ako? Chunky. Sa kuya.
Kuya Ebong, gandang tanghali, hus. Thank you, maraming salamat Kuya Ebong. Ate Ima. Oy, JJ. Hello, JJ. Kapit ina OFW Blood Dan. Ate Mitch. Kuya Ebong. Post break na kami ni JJ kasi may kabit siya. Break na ba? Kuya Ebong, Janteng.
Diyan, baklas sa nakapil. Nina therapy likod. Diyan, baklas. DR. Maingay kasi sa labas. Tila. Ate Chi. Kaya minsan nag-mute ako. Kasi naririnig. Maliit boses natin, Tilay. Punta ka din. Si Kuya Ibo may sasakyan kahit sa nakarating eh. O nakapunta yan doon si Kuya Ibong at Tilay. Isang linggong premier na naman yan. Nakaano yata, may gitsang linggo yata ang premier ni Kuya Ibong eh. Si ano yun, simula sa bundok hanggang nakarating sa dagat sina Kuya Ibong.
Maria Cristina po, kaasar. Yun ba yung ano? Sabi mo yung atilay na ano? 9 oras ang biyahe. Ay, Kuya Jaime. Thank you, maraming salamat, Kuya Jaime. Hindi ka pa natutulog, Kuya Jaime? Oo nga daw, dahil landslide. Kaya naman. Landslide pala eh. Oo, yan yung Bicol. Lakay, see you here ulit. Kanina kay EDR tayo nagkita. Oo, nandun yung kay, kay EDR si Kuya Jaime. Dito sa laundry naglalaro. Palaban mo kay Bicol ang planong bula. Ay dyan, Atilay, pag kukunin mo lang dyan, sasampay mo na. O baka hindi na, pag nagano ka, di ba, kukunin mo, tuyo na. Hello po, Lala Vintora. Nigel Berkadan. Tuyo na yun, di ba? Di ba Tilayla si sino ba yun? Si Ate Bayang Gudang ba yun? Naka-live na yun. Balik ulit ako.
Then Mitch done. Out na ako, host, maubos na wifi connection ko. Thank you, maraming salamat, Ate Mitch. Tris Cantos done.
Palab-lab, premier ko. Salamat. Ay, Kuya Ram. Tantar. Tantar. Salamat, host. Kuya Ram, salamat. Host Ram, igilaw shout out sa iyo. Good bad, Kuya Manoy. Ibang travel. Kapit, salamat. Tusok. EGR dan. Tusok Kuya Manoy. EGR TV. P10. Thank you, maraming salamat, Ate Kape.
JJ, Jem Peso, Dan. Sa lahat na, ayan, Jem Peso. May million in the house. Thank you, maraming salamat. Ano ba, Ray?
Nakamute eh. Ay nako, Ate Jean. Ba yung 24, 23? Good bad. Miguel of shot out bad. JJ. Kay Ate OFW TV, Tamsa Kaidad Bicol Fishing. Thank you po, maraming salamat Ate XOFW TV. Mega love shout out dyan. Thank you po Ate, maraming salamat sa pagpunta. Kapit TV, Miguel of shout out, sabi ni XOFW TV. Weng Det Official, Tamsak Noy. Maraming salamat. Kaya Manoy. Weng Det Official, maraming salamat sa pagpunta. Kaya Likop. Idol of Oxo. XOFW TV. Marian Beta. Mega love shout out XOFW TV. Noy Bicol, daan lang, nag-drive ako, tambay lang, traffic lang. Okay lang po yan, Kuya Kuya Wendet. Ingat po, ingat sa pag-drive. Salamat po sa pagdaan. Ingat po, Wendet. Maraming salamat sa inyong pagdaan. Kuya Wendet. Manoy. Wendet Official. Ingat po.
Master. Chunky. Dan when did Nickel shout out League of Simple Kitchen? Junjun Pusang Ligaw. Biji-biji dan mana Ate Chi? Good morning, Ate Chi. Good morning, good morning.
panahon ay lumipas. Kapit. Hindi ko na kayo isa-isahin ha. Bait Ate Joy. Isa-isa.
Magandang hapon, Ate Joy. $11 million in the house. Thank you very much. Panahon. Good, bad. Bunso, sit up ka na. 1:54 p.m. Chomsky. Siya ano malayo pa ako mo. Layo pa. Ano pa lang ako eh. 2:07. Bumagal ngayon yung watch hour. May nabigay. Pero kung ano, yung dati kong mga live, tapos na sayang. Kasi di ba yung mga live ko noon, may mga 6 hour. So, 1,003 na lang. Eh, ngayon kasi, di ba, minsan nakakuha lang ako ng 15, 19, ganun. To ano na ako, to 7, mga ano na. Pero may mga live ako. Kasi di ba yung mga live ko minsan may 6 hour, 8 hours. Yung 8 hours kung isa, tumanggap ako ng ano nun, ng 84, 8, yung 85 watts hour, yung 8 hours ko. Kaya di ba nung una, ang bilis ng 1K ko, no? Nung una, ang bilis ng 1K ko. Yung mga silent ko noon, mga 64, 48, gano'n, 50. Ngayon mababa, 2 hours lang. Mga ano ng ano, ngayon 26, 19, ganyan. Hindi, nag-ano nga ako, nag 10 hours nga ako, ano eh, Sam. Nag 10 hours ako nun. Pero malaki naman yung ano. Mga siguro, mga 5 yata yun na 10 hours. Kasi yung nagpi-play sa akin, hinihingi niya yung mahabang live. Kaya nag-live ako ng mga 10 hours man. Hindi naman sumurrender kasi bago pa naman yung cellphone.
Eh di ba pa ano ko nun, di ba support naman sa ano. Eh kaya di ba noon, ang bilis ng takbo ng watch hour ko noon. Kasi ano, may nagpe-play yung mga ano, taga yung nasa Florida naka-play, yung taga Hong Kong. Ay, yung mga watch hour ko noon, umabot ng 65, 55, mga ano, ganun, mga 45, ganun. Basta pinakamataas ko na watch hour nung 8 hours ako, yung 85 watch hour, yung nakuha ko. 85 watch hour. Walang oras naman yun. Nagpe-play pa naman sila. Ano pa naman sila, naka-play pa naman. Kasi kaya nga lang, di ba, siyempre marami din naman silang tinutulungan, hindi naman lahat na ano. Hindi naman siya na ano, na yung battery, si bago pa. Minsan nga eh, di ba pag ano, naka ano na yun, habang naka-live ako, naka-charge na yan, hanggang matapos yun, magdamag. Kaya nga, nabot pa ng Pasko. Ay, pero kung tuloy-tuloy yung ano, yung pasok ng watch hour sa akin nun, baka hindi na abutin ng December. Okay lang naman yun. Oo, okay lang naman yun. Sa akin sana, 1 week lang, tapos na. Ay, yung ano ko, hindi pa na ano, may mga kulang pa ako. Dito kasi matagal dumating yung ano, yung national ID, hindi matagal dumating. Ay, pero yung ano naman, yung BIR naman, may tutulong naman doon, may ano, may mag-a-assist na. Ba ano, malapit na rin doon bumalik sa dagat. Mag, magbablog na rin ako, magpe-premiere na rin naman ako ng ano sa dagat. But magano ka na ba? Ano, 2 hours na ako. Mag mag-set up ka na ng iyong ano, yung live mo. Bunso. Live.
Papaalam na ako. Si ano ba? Si Ate Kapit ba? Naka-live na yun. Naka-live na yun. Thank you po, thank you. Kaya naka-live na si ano, Ate Kapit. Thank you po. Maraming salamat po sa inyong pag-stay at pag-BG. Thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye.